Hey, hello. Ako naman si Gabin. So, ito ang paano kunin ang espada ni Shanks. So, dito sa Skylands. So, lilipad tayo. Hulog ako. Punta tayo doon. Tayo pupunta. Punta tayo dun sa jungle. Ay, mali. Mali na ano ko. Sorry. Ayan. Fly, fly, fly. Wee. Go, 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 go. Okay, timeman natin. Okay. Dito muna tayo sa jungle. Kailangan mo mag-level 200 para kalabanin si Shanks. Okay, so kailangan mo muna mag-solve ng puzzle. So, yung una, ito. Yan. Okay? Tapos pag nag-green na ako, oh gosh, papatay niya tayo. Pag nag-green na, dito. Sabihan nyo lang yan. Mamaya natin yan. Tapos tataas tayo dito. Tapos tatalon tayo dito. Ayan. Pindutin nyo to. Tapos yung next naman sa monkey. Ay, sa gorilla pala. Wow. Ito. Yan. Ito. Gorilla. Patay ka na. Okay. Tapos, dito yung isa. Ayan, ito. This. Tapos, babalik tayo ulit doon. Dito. Tapos, pupunta tayo dito. Sundan nyo lang ako. Saan ako pupunta. Punta tayo doon. Dito. Tapos, siguro dito yung button. Ito yung button. Yan. Tapos pag napindot mo na yun, punta ka dito. Ito. Tapos meron secret door bubukas dito. May chest. So, sorry. Wait. Kakainis naman. Na lang sa side. Yan. So, aray ko. Wait. Suot ko yung black cape ko. Kunin mo yung torch. Bayan ba tayo makuha? Give me the torch, dude. Hindi. Meron ako torch. Yan. So, meron yun yata. Magpapakita. Tayo makuha yung torch. Natapos ko na kasi. So, pag nakuha mo na yung torch, pupunta ka dito. Yeah. Okay. Oh no. I fell. I go here. Kailangan natin pumunta ng desert. Phew. So, ayan na. Ayan yung desert. Ayan. Pupunta tayo dyan. Okay, let's go. Light kick. Kicks combo. Kaya yan. Diba? Pagkapunta nyo dito, punta kayo dito. Dito sa bahay na to. Dito. Wait lang. Punta tayo dito sa bahay na to. Nakasabi, greetings. Stuck ako. La. Yun. So, bumaba ka dito. Tapos, pag nakuha mo na yung torch, meron curtain dito. Kailangan mo sunugin. Tapos, ito. Kunin mo yung cup.
Yan. Wala yung cup para sa akin. Tapos ito. If power you seek, fill the cup from a leak. Left alone in the cold is a story to be told. Okay. Ito. What the? Okay. Pupunta tayo sa Snow Island, baby. Boat dealer pa ba? Ano na lang ako, lilipad na lang ako. Flight. So, pag di nyo alam saan yung Snow Island, punta ka dito sa Pirate Default Spawn. Yung pag rookie spawn dito. Dito siya. Tapos, pupunta ka dito. Ito. Tapos, didiretso ko lang. Ayun. Mali dinaanan ko. Patay. Oh gosh, mali naman yung inano ko. Ay, mali na naman. Ano ba ako? Oh no. I'm gonna die. Yan. Galing ko, no? Okay, so dito. Snow Island. Oh no. Okay. Taas ka dito. Tapos dito. Tapos, kunwari nyo na lang ito yung cup. Hala, Snow Bandit. Ano ba yun? Na-atake ako. Patayin ko lang to. Tapos, kukunin nyo ang cup nyo. Tapos, kunwari ito yung cup. Tapos, gaganyan mo sa tubig. Tapos, pag nalagyan ng tubig yung cup mo, kakausapin mo si Richman. Kausapin niya si Richman. Di pala dito. Ito si Rich. Ay, si Sickman. Richman tuloy. Help. Thank you so much. Please meet up with my son. I'm sure he will reward you. Okay, so punta tayo doon sa Buggy Island. So, nandito tayo. Kailangan yan natin pumunta dito. Nasaan yung bilog ko, doon tayo pupunta. So, padiretso lang pag ganun. Tayo dyan. Banda dyan. Okay. Think ito yata. Ayun yung castle. Yung Buggy Island, Pirate Island. Ewan ko paano mo tawagin. Kahit ano. Pew! Oh gosh. Yun, Pirate Village. Pupunta tayo dito. Hello, Bobby. Punta tayo kay Richman. Ito, kay Richman. Talk. Thank you for getting my sasabihin niya niyan, may relic ako. Hindi naman to kailangan. Sasabihin niya niyan, kailangan mo niyan taluhin si mob boss. So, pag hindi nyo alam nasan si mob boss, dito siya. Dito si mob boss. Boat dealers. Hindi, wag tayo. Ay, sige, magbangka tayo. Sloop. Yeah.
Okay. Ito. Yan. Okay, let's go. So, dito lang. Malapit lang yung si Mabos. Malapit lang siya banda. Ayun. Pag nakita niya yun na bilog na malit na yun na mountain, nandun siya sa loob. Kailangan mo siya talunin. Malakas siya. Dati di ko man talo eh. Pero ngayon natalo ko na. So susuluhin ko siya. Kasi it's easy. Ayun siya oh. Shoot. Okay. So kukunin natin ang flames sa pako. Yan. Okay. Okay. 3, 2, 1, go. No. Breakdancing, kicks combo, barrage. Gosh. Wah. Ja. Light barrage. Ayan, natalo ko siya. So, ito. Chess. Okay, that's good. Meron chess doon kung gusto nyo kunin. Babalik ulit tayo Bungee Island. Tenanan. Poppy Pie Pie. Poppy Pie Pie. To. Lilipad na lang tayo. Oh no. I fail my lipad. My lipad fail me. Me fail my lipad. Yun. Oh. Mabalik tayo kay Richman. Oh my. Sorry. Ito, Richman. Thank you for getting my money back. You can keep my ancient relic for your reward. Mabibigyan ka nito. Okay. Okay, I'm back. So, pumunta tayo dyan. Bibigyan ka niya relic. Yung si Richman. Ayan, bibigyan ka relic na ganito. Kaya pupunta tayo ulit ng jungle. Pininin. Wait lang, hindi na ako mag-ano. Diretso ka lang hanggang makita niya yung middle town. Diretso lang ulit kayo. Wait lang, kakat ko muna para andun na ako. Okay, so nandito na tayo sa jungle. So ngayon pupunta ka dito. So, kailangan mo yata mag-set spawn kung may naka pa. Meron yung pinto dito. Tapos meron shape siyang ganito. Parang ganito. Lalagay mo siyang ganyan. Tapos nandito yung boss. Basta server hop ka lang. Wait. Okay. Dito lang. So server hop ka na lang ng ibang server. Okay. Okay, bye-bye. Bug out.